Turbo hose. Ha? Dito. Butas na siya. Ayan. So may butas na yung kanyang turbo hose pag natin ang bago. So yung kanyang brand new. Original code. Ayan, okay na. Now yung kursi. Bago ito yung bago, ito yung luma. So pasok na siya.
Okay na, tapos na yan. Yan. Engine support. So ito yung pinagpalitan. Wasak na. Okay. At yung kanyang hose sa turbo boost. Yan. So bago na lahat. Okay. Wala na vibration. Okay na. Wala na yung vibration niya kasi malakas dati yung vibration.